Sila kami ako kumansagi ako. Halali ka sa gapan. Suluanun. Suluanun. Kichoswa ke ko ana de kumyang de sa sinilas. Tuna, tinila. Wah, ke paganda sa sinilas. Pagda sa sinilas aki. Sul siya ka na pagda sa sinilas. Pagda na sa sinilas aki. Eh? Pagda na sa sinilas. Kata tan, binibigyan sa sinilas yan. Ano? Di siya ko pa sa sinilas. Dijaga pa yung kasi nilas. Bigyan niya ang mamoto. Bawal daw yung sinilas. Oy, dali din sa sinilas na bawal. Eh? Doon na pala. Kala ko nalakat. Alamat. Ate siya pinaki. Dami ng dulo. Niko. Niko, cellphone mo. Araw. Ipin mo ron, okay. Ay mo meron to na karamo. Basa kanan. Ya, basa. Sama ano ka bosa ka matatag. Sipul garo sampai Iwan Sibin may unleash di ba? Ito din ako may analyze na din. Mayroon ba lagi? Betul. Pak, miyog dia ka? Gia, kuan. Tsaka pamili ka sa gia, kuan. Hindi betul. Sino hata? Nanti ko nga, pakas ka ni papamili nga. Sige. Tsaka, tunay kuan ka. Mano ko? Ano daw nila? Ano daw nila kata alam mo? Ano, sigang ako sa kuan. Ang madalang bunta yung Magaling ang nirang gani. Nakariran to, no? Yung siguro kami. Ya kata peta gara di pa di Ang magiginan. Eh buta narandang nila man mata wala. Tunagi na lang ako, ang bagas ka, na kuninganan. Oh, yung nila. Nyam ba ka? Hindi sa continue. Kata gani si puri na. At takong wali na siya ipadi, tikap ka kuha niyang ipadi. Tuna tadi bisa ke sih. Sambil dia gamit apa Facebook? Ha? Sambil dia gamit apa Facebook? Teh. Share. Kana na? YouTube ba? Ha? Kami sa YouTube ba kami? Dapat ada YouTube ka? Basta wami na YouTube yun na. Wala daw. Pili na lang kayo ng iba. Bakit daw? Ito daw. Wala yung tagal ito. Ano yung tagal na? Kasaan siya punta namin? Patay tayo. Ha? Gitu. Pause ko no. Kami makasugi ko aminin. Pause ko no. Tanang ko na available kan? Karne. 2002. 200. 200. Dos, solo. Solo. Kasi nanak na paliran. Pega kita 2002, pega pakan. Wala din. Wala din. Pega pakan.
Hindi nga daw available. Pero ako nga na ipikisyan pa pa. 5. At yung mas mapir na yun natin. Wado ka. Magagawa to. Alib ba kasi ito? Wala daw silang only rice. Ha? Wala daw silang only rice.
Kita tunggu gula. Nah, jadi mata ada mo. Dalam lang ka na eh. Sampai-sampai na. Lang kita na tunugin di mata man lagi dito. Sana-sana ako sa kaliwa ka pa na rin. Tapi ang kaliwa. Kaliwa ka pa na rin. Kaliwa ka pa na rin. Gay ka na inche ka lagi deh. Kapelamisa na yan, lagi deh lamisa. Yung ice tea nila walang kasama ng ano, asukal. Mamis. Ha? Mamis. Ganyan sila diba? Gado-pado ko. Ano ka sa mga kipat ka? Ano kang tayo huli? Kata na may nakamog din. Kaya sila na una. Lebe, paus ko libe ko. Kung pinakasamanan ka ko. Ano yung hata ka no hata dapat? Busaw. Pangabusaw ko na mga apsan siya. Busaw, may ayat ito yung bagas. Kaya mga ayat bagas. Hindi ni Magda yan. Diet yan, diet. Wala, may kagutom ko ba? May amote. May amuti. Amote ka na ulit. May amuti ka ulit ba? May amuti ka. May gutom ka. Mata na may ang kutsara. Das kami kan, kami kami kan. Mayroon pala ano pa naka dito ah. Lalaki po ito. Bakit ito po? Ano nga ni pamilya lang? Lutang. Mau dibagi mau dah, jati mau na dikit pada kan. Kementerian
pasat so lay ba may kami pasat kami kuman kami ba ada masih
mga pinapanood eh. Baba naman. Ano, may apasad ka? Nokata, may apasad ka? May apasad ka? Hindi, kuwan, tiga may apipita mga tiga. Ah. Naman. Ah. Yung suto, kaya dagdag na ko, basta may agay sita. Ano ito gagawin sita? Mga dala nga nakakumang na eh. Di ka man din gagawin, mga kapag. Lagi na, may katanong daw kanan. Sino may kulang na ano? Neste. Di ba suka ka kulang? Hi. Puno-puno yung bibig. Puno-puno yung bibig. Gabi siya kumain ng daming plato sa harap niya. Yan ang totoong mukbang. Napasad kami kuman, may aluminyo kami. Ikaw man. Eh, pagdano sa kita, ang dano mabalik.